Magandang araw po sa ating lahat. Good morning. At sana po at uh, nasa mabuti kayong kalagayan worldwide lahat ng sumusunod sa atin. Dito sa programa po natin Ang Ganda ng Pilipinas, mahalin po natin ito. Uh, prevailing issues dito sa Philippines, pag-uusapan natin itong International Criminal Court na may planong pumasok dito sa ating bansa. At ito ay uh, diniskusyon ni Senator uh, Ronald Bato de la Rosa sa Senado. At uh, during sa kanyang privilege speech ay binanggit niya ang mga keywords na nandito. At I want to take note. Number one is uh, yung parents of the country. Isang pilosopiya na o doktrina na yung paternal and protective rule, yung parang ang trabaho ng isang bansa sa kanyang mga kasakupan or membro or uh, kababayan nito, ay merong obligasyon na proteksyonan ang rights ng kanyang mga citizens. In the case dito sa Pilipinas, As a backgrounder ay makikita po natin yung International Criminal Court ay galing sa ibang bansa at ang plano ay pumasok dito sa Pilipinas para imbestigahin at itrial uh, sa korte ng ICC sa Netherlands. Ang dating President uh, Rodrigo Duterte at uh, mga kasamahan nito at isa nito ay si Senator uh, Ronald de la Rosa ang sinasabi ni Senator dito ay during sa kanyang privilege speech ay sinasabi niya, we are a sovereign nation. This we know to be true. Totoo Tayo naman ay sovereign niya. Eh. Meron tayong gobyerno sarili. Meron tayong sariling pera. Meron tayong sariling design. Meron tayong sariling national anthem. Meron tayong gobyerno. At lahat ng gobyerno ito ay nagpa-function. Ibig sabihin ay gumagalaw. Katatapos lamang ay nagkaroon tayo ng presidential election at in the coming months ay magkakaroon ulit ng local election. Ito po ay mga elemento na tayo ay isang bansa, nation, isang country, isang bansa. Gaya ng ibang bansa sa member ng United Nations. We are member of a family of nation in the United Nations in New York. So tayo po ay soberania at independent. At dahil dito, bakit may pumapasok na ibang grupo na gustong ilagal, ilagay sa trial ang ating kapwa Pilipino na meron naman tayong judiciary? Ano ibig sabihin ng judiciary? Nandiyan naman yung Korte Suprema. Gumagalaw ito. Araw-araw, lahat ng mga judges natin sa buong bansa ay gumagalaw. Lahat ng mga officer of the court, yung mga fiscal, prosecutors ay araw-araw nagre-report. Nagbabarong yan sila, pupunta. Then yung mga nahuhuli na may mga trial na kapwa Pilipino ay dinadala sa korte. At in some cases, pag hindi naman Pilipino, dinideport, no? Pinapalabas sa bansa, pag may mga kaso sa ibang bansa, sinusurrender sa ibang sa ibang bansa na kung saan nandun dapat yung trial. Kasi doon, taga doon sila. But what the heck na dito sa Pilipinas na lahat ay gumagalaw, sabi ni Sen. Bato ay bakit merong ibang taong gustong pumasok? Ito yung International Criminal Court. Now, ano nga yung duty ng International Criminal Court? Pag yung isang bansa if the national authorities fail to act on certain crimes ibig sabihin pag yung isang bansa ay hindi gumagalo like for example isang bansa ay nagkaroon ng uh, gulo at wala na yung wala na yung gobyerno kanya-kanya nang labo-labo yung mga tao at yung dahilan ng karamihan ng krimen ay inaakusar ng ng tao dahil wala ng gobyerno. Saka na papasok maybe yung ICC, yung International Criminal Court. But in the case, dito sa Pilipinas, gumagalaw po yung ating mga korte. Kaya ito ay tinututulan ng sangbayan ng Pilipino. At tayo mismo ay against dito. Kasi ano ba yung naiwan sa atin? Yung naiwan sa atin ay isang kulay brown at honorable na bubuhay ng sarili. No? Meron tayong dignity bilang tao. Ginagalang natin yung ating pagkatao. Parang we are created by God as a person with honor and dignity. And we follow the rules and regulations of the government. Kasi nandito tayo sa isang demokrasya at gobyerno. Kaya sinabi ni, ni uh, Senator Batu de, de la Rosa, that ang ating pamalan ang tinuturing na magulang ng sambayanan at tungkulin ito na pangalagaan ang karapatan at interes ng mga ito. Kabilang narito ang pagtitiyak ng ating bansa, ang ating tahanan ay ligtas mula sa kung sino mang magtatangka na maghihimasok. Kaya meron tayong Armed Forces of the Philippines. Kinukuha nga ng China yung ilang area ng ating West Philippine Sea, yung ating kadagatan. Kaya nag-o-object tayo. Kasi trabaho natin yun sa Constitution. Kaya itong coming ng, ng uh, International Criminal Court ay sinasabi ni Senator De La Rosa na very detrimental to the national sovereignty and safety of the Filipino. The Philippines submitted its notice of withdrawal from international court to the United Nations on March 16, 2018, the day after the United Nations received the formal notification from the Philippine government, thereby making the withdrawal, withdrawal effective. Ibig sabihin, hindi na tayo, hindi tayo nagpasakop. Hindi tayo nagpasakop. And kung titingnan mo, other than that, yung kaguluhan sa ibang mundo, mas grabe kaysa Pilipinas. Makikita mo naman dito sa Pilipinas, ang daming sa mga sorbe, napakataas ng na mga sorbe ng, ng dating Presidente Duterte. Gusto nga siyang ibalik dahil bumabalik yung droga. But sitting aside on the merits and the merits, we go back again to being independent country, being, being a sovereign. So, the best thing to do here, sabi nga ng dating president is, he will face only sa Filipino court. Ikaw nga, ikaw, let's say, may bagong goberno. Papayag ba yung, yung presidente na bago na yung Pilipino ay dadalhin sa ibang bansa para doon itrial? No? Na nandyan naman sa, na naman yung ating mga korte. So yung po yung binabanggit ni Senator De La Rosa na hindi makatarungan na mayroong manghihimasok dito. At ito pakinggan po natin yung mga prevalent speech ni Senator De La Rosa. Government's first duty is to protect the people. This statement from former President of the United States of America, my namesake, Ronald Reagan, is an embodiment of the Latin praise parents patrie, which literally means parent of the country. According to the recognized doctrine of parents patrie, a state has a paternal and protective role over its citizens or others subject to its jurisdiction. As parents patrie, the Philippine government has the duty to ensure that that all its citizens are safe and protected, especially those who cannot protect themselves. Ang ating pamahalaan ang itinuturing na magulang ng sambayanan at tungkulin nito na pangalagaan ang kapakanan at interes ng mga ito. Kabilang narito, ang pagtitiyak ng ating bansa, ang ating tahanan ay ligtas mula sa kung sino mang magtatangka na himasok. We are a sovereign nation. This we know to be true. But for this sovereignty to be real and felt, we need more than just rhetoric. Ang kailangan natin ay parihong pisikal na proteksyon at polisya. Yan ang inaasahan natin mula sa ating pamahalaan. Ngunit, hindi lamang sa literal na trespassing dapat maging mapagbantay. May tinatawag din na spare of influence. Yung ibang mga lahi na may pagtingin na sila ang higit na nakaaalam kung ano ang makabubuti para sa atin. Na sila ang may kapangyarihan na magdesisyon. Na sila ang Diyos. Noting that membership in the International Criminal Court is detrimental to the national sovereignty and safety of the Filipino the philippines submitted its notice of withdrawal from the international criminal court to the united nations on march 16 2018 the day after the united nations received the formal notification from the philippine government thereby making the withdrawal effective regardless of the withdrawal from the icc The Supreme Court, in the case of Senator Francis Kiko Pangilinan et al. versus Alan Peter Cayetano et al., declared that in any case, despite the withdrawal, this court finds no lesser protection of human rights within our system of laws. Neither do we agree with petitioners' implied statements that without the treaty the judiciary will not be able to fulfill its mandate to protect human rights. As such, the citizens remain protected even without the ICC. Sa mga nabanggit, hindi lamang binigyang diin ng ating Korte Suprema na ang pagtiwalag ng Pilipinas sa ICC ay hindi kawalan, kundi kinikilala rin ito ang kakayahan ng ating pamahalaan na pamunuan ang sarili nitong bansa. If the Supreme Court itself has declared that we can protect and promote human rights even without the ICC, then why are many of us still clinging to the idea of membership? Logically, with the new administration of President Bongbong Marcos, giving importance to our national sovereignty, And with the president fulfilling his mandate to protect the people on all fronts we can say that we have maintained the non-joining of the Philippines to the ICC In March this year when asked about rejoining the International Criminal Court President Bongbong Marcos said it opens a pandora's box it's still those questions of jurisdiction and sovereignty. I haven't yet seen a sufficient answer for it. Until then, I do not recognize their jurisdiction in the Philippines. A month after President Marcos was asked if his administration will serve the ICC warrant of arrest if issued against former President Rodrigo Duterte. He answered We don't recognize the warrant that they will send to us. That's no. We are well within international law when we take the position of not recognizing the jurisdiction of ICC in the Philippines. But well, President Bongbong Marcos, being the chief architect of our foreign policy, maintained his position of not joining and not recognizing the jurisdiction of the ICC. We were surprised by the recent pronouncement coming from the Secretary of Justice, Jesus Crispin Rimulya, and Solicitor General Minardo Gibara. Excuse me. Solicitor General Gibara said, and I quote, The Philippines has no legal duty to lend any assistance to the ICC prosecutor in conducting his investigation. But the Philippine government cannot stop him from proceeding in any way he wants end of quote Meanwhile secretary Rimulya's pronouncement was and I quote We are not in the business of blocking any movement of the Interpol unless a policy is laid out which of course will go against our international comm commitments end of quote What is more troubling is when our secretary of justice declared that once an arrest warrant is issued it's the interpol's job to serve it the pronouncements of those two executive officials are quite alarming the secretary of justice is one of the many alter egos of the president and the solicitor general is the lawyer of the government are they challenging the policy set by the president Mapanganib po ang mga pahayag ng ating Secretary of Justice sapagkat maaring makapagbigay ito ng minsahi sa ating mga kababayan na hindi kaya ng mismong DOJ na pangalag pangalagaan ang rule of law. Tila sinasabi rin na kung wala ang ICC, hindi tiyak na epesyente at epektibong nakakamit ang, ng ating mga kababayan ang katarungan. Nakalulungkot din po na tila na hindi maingat ang Solicitor General sa kanyang mga unsolicited opinion. Inilag inilalagay niya sa alanganin ang ating pamahalaan sa pamamagitan ng pangako nito na pag-aalalay sa ICC Prosecutor na papasok sa ating bansa na ayon sa kanya ay legal duty. Sa ganito pong mga pagbibiti ng commitment, Nako-kompromiso ang soberanya ng ating bansa. Kung hindi po ito isang konkretong halimbawa ng paggisa sa sariling mantika, ay iwan ko na lang. For the record, under the constitution of the International Criminal Police Organization, Interpol, its objective is to ensure and promote the widest possible mutual assistance Between all criminal police authorities within the limits of the laws existing in the different countries and in the spirit of the universal declaration of human rights nowhere in the 50 article constitution of the Interpol did it lay down its power to arrest a person so what is the so called blue notice and other colored notices issued by Interpol as claimed <coughs> as claimed by an infamous coup plotter is this tantamount to a warrant of arrest according to their website interpol notices are international requests for cooperation or alerts allowing police in member countries to share critical crime related information in fact interpol officials do not arrest suspects Or act without the approval of the national authorities. Thus, notices issued by Interpol cannot be considered as warrant of arrest under the Philippine jurisdiction. How about if the warrant of arrest will be issued by the ICC? Should the Philippine government recognize the validity of such warrant? The answer is still no. Let us consult our Supreme Court of the land. The 1987 Philippine Constitution on which body can issue a warrant of arrest pursuant to the criminal case or proceeding. Section 2 of Article 3 on Bill of Rights of the Constitution states that the right of the people to be secure in their persons, houses, papers, and effects against unreasonable searches and seizures of whatever nature and for any purpose shall be inviolable. And no search warrant or warrant of arrest shall issue except upon probable cause to be determined personally by the judge, huh? after examination under oath or affirmation of the complainant and the witnesses he may produce, and particularly <clears throat> describing the place to be searched and the persons or things to be seized. This provision of the Constitution is also reflected in the rules of court issued by the Supreme Court, which judicial officers must follow when dealing with criminal procedure. Since we have established that only judicial courts have the power to issue warrant of arrest in our country concerning criminal cases, what will happen now if our law enforcers will implement a warrant of arrest not issued by a Philippine court against a Filipino citizen in the country. Attorney Harry Roque recently made a public remark on this issue. According to Attorney Harry Roque, the Interpol has no man power to effect an arrest pursuant to warrant issued by a judicial body. As such, our law enforcement officers, such as the members of the Philippine National Police, and the National Bureau of Investigation may be asked to implement the warrant of arrest issued by the ICC. But according to him, since the Philippines is no longer a member of the ICC, we are no longer bound to follow the issuance of ICC. As it has no jurisdiction over us. He further claimed that if the PNP and other law enforcement law enforcers implement the warrant issued by the ICC, those who will do so may be subjected to administrative and criminal liability. This is so because, according to our Constitution, the judicial power lies with the Supreme Court and those courts created by law. ICC was not established through a law. So there are no other courts other than the Philippine courts that should judge President Duterte's liability with respect to his involvement In the war on drugs. In case members of our law enforcement agencies will implement the warrant issued by the ICC and arrest an arrest former President Duterte, in accordance with it, those law enforcers may be liable for the crime of illegal detention or serious illegal detention, depending on the period of detention. He claimed that there is no legal basis for our law enforcers to arrest a person based on a warrant not issued by our local courts <clears throat> further he said that government officials who will allow the icc in our country may also be liable as such an act will be tantamount to graft and a culpable violation of the constitution padalas niyo po marinig mula sa akin na hindi po ako abogado o law expert kung kayat buong pagkukumbaba kong ibinubukas sa kapulungan ito ang mga isyong nabanggit. Sa tingin ko ay nararapat at napapanahon na ito ay mapag-usapan. Dahil maari itong president, maari ito maging president o batayan na mga maari pang mangyari na kahalintulad nito sa mga susunod na panahon. This is not merely an issue of the ICC against former President Duterte. This is in fact a looming constitutional crisis. Atin bang tatanganan na mahigpit ang ating soberenya? O hayaan na lamang natin itong dumulas mula sa ating mga kamay? May sakuna, may sakuna po na nagbabadya at ito ay paparating at abot tanaw. Nasa atin po ang pagpapasya kung hahayaan natin itong manalasa at higit pang pinsalain ang ating bayan na ilang dekada ng may pagkahati-hati dolot ng kulay ng politika. I call on the legal luminaries of this August chamber to validate or invalidate the legal opinion made by Attorney Harry Roque, asserting our sovereignty and exclusive jurisdiction over the implementation of a warrant issued not by a Philippine court and yet against a Filipino citizen. If the claims of Attorney Harry Roque are legally sound, I call on the Office of the President to protect our law enforcers, the PNP and NBI. Huwag po sana natin silang bigyan ng utos na maaring maglagay sa kanila sa alanganin. Hayaan po sana natin silang maging malaya sa pagpapatupad ng kung anong nararapat ayon sa ating saligang batas. Hayaan po natin ang PNP na ipatupad ang kanilang mandato, ang kanilang sinumpuang, sinumpaang tungkulin to serve and protect the people. Huwag po nating pahintulutan, gawin silang tao tauhan ng kung sinuman, lalo na ng mga dayuhan para sa kanilang sariling mga interes or motibo at motibo. Naniniwala rin ako na taglay pa rin ng bawat kawani ng NBI mula sa pinakamataas hanggang sa pinakamababa ang nobility, bravery, integrity. Dalangin ko na hindi nawa magamit ang dakilang ahinsya na ito bilang kasangkapan ng paghihiganti ng ilang mga nilalang na may personal na galit sa nagdaang administrasyon. Nananawagan po ako Please spare these institutions. Hindi nyo sila utusan, hindi nyo sila pag-aari. Sila ay mga lingkod bayan at ang pananagutan nila ay sa sambayanan. Huwag nyo sila itali sa ICC na isang organisasyon na wala na tayong obligasyon. Ang pakikipag-ugnayan at koneksyon natin sa kanila ay matagal nang naputol. In the United States of America, After voting against the adoption of the Rome Statute in July 2002, the American Service Members Protection Act or ASPA was enacted into law on August 2, 2002. Section 2004 of ASPA explicitly prohibits United States courts, agencies or entities of any state or local government including any court from cooperating with the international criminal court it further prohibits extradition to the icc provision of support and any investigative activity relating to the preliminary inquiry investigation prosecution or other proceeding at the international criminal court What is more surprising under the ASPA is its Section 2008, wherein it authorized the President to use all means necessary and appropriate to bring about the release of any person such as members of the armed of the United States, elected or appointed officials of the United States government, and other persons employed by or working on behalf of the United States government who is being detained, imprisoned by or on behalf or at the request of the ICC. Truly, the United States of America has shown how to perform its first and primordial duty to its citizens, protect the people. Before anything else, I wish to thank this August body for the consistent show of support for the administration of former President Duterte proof of which is the sufficient annual budget for his priority programs, including the PNP's war on drugs. Dagang salamat. At this point, I would like to ask the members of this same August body, where do you stand in protecting our citizens? Would you be willing to enact a Philippine version of the American Service Members Protection Act? To protect our citizens and our national sovereignty against those encroaching international bodies President Rodrigo Duterte and I are not afraid to face prosecution even persecution but let it be done by our own people by Philippine courts the Philippine rules of procedure ang pananagutan namin ay sa ating mga kababayan at hindi sa mga dayuhan. President Manuel L Quezon once said that he would rather have a country run like hell by Filipinos. Gaano nga namang kasama ang tingin natin sa ating pamahalaan, ang mahalaga ay tayo mga Pilipino ang namumuno nito. After all, no matter how hellish it may feel, our sovereignty remains true. And in the name of that sovereignty, we can also change our destiny. Let us not sit back and watch others do it for us. Yun na siguro ang tunay na impyerno. I wish to end the way I began. With a call to protect our people. Everything else, a warrant of arrest The ICC's jurisdiction our refusal to offer cooperation is simply an offshoot of that primordial question: When dust with the dust settles, will we be siding with the ones who threaten our nationhood, or will we be found standing with our people? As for me, I hope, I trust that the office of the president and the entire executive department, including the Department of Justice, the PNP, the NBI, as well as the legislative department, especially the Senate, will choose to protect our people. Maraming salamat po, Mr. President. Hanggat sa muli, ito po si Councilor Danny Dayanghira. Ako po ay naniniwala at naninindigan na tayo po ay isang independent na bansa ginagalang natin yung ating mga kapitbahay, yung ibang bansa. At tayo po ay naniniwala na tayo po ay Pilipino. At napakasakit po at pag ito ay isang Pilipino, kahit sino, regardless of the position, presidente ba yan or ordinaryong Pilipino, at hindi po maganda na papayag tayo. na Nadadalin siya sa ibang masa at doon itra-trial. Doon, i doon sabi siya pa, dito silutan, dito siya i-penalize. At yung mag trial pang no worst nito ay hindi kapwa Pilipino. Mawawala po yung pakikibaka ng mga national heroes natin. Sila Bonifacio, sila Rizal, the Luna Brothers, uh, Aguinaldo, at ang dami po na sumisigaw ng independent para sa ating bansa. So wag po nating uh, we continue to oppose and support na panawagan na wag na nating payagan na itong ibang tao ay papasok dito at itra-trial yung kapwa nating Pilipino. Particularly, the former President Rodrigo Duterte at, Senate, uh, at uh, Senator Del Rosa at mga kasamahan nila. Ito po ay kapwa Pilipino natin. At ito sila ay gumagawa lamang ng dapat gawin para po hindi masira ang ating pamilya, maayos ang ating bansa. Hanggat sa muli, ito po ang inyong lingkod. Councilor Danny Dayanghirang, ang ganda ng Pilipinas, mahalin po natin ito. God bless Philippines till next time. A political analyst Danny Dayumbira shares his commentaries and analysis on the latest issues. As a veteran public servant, offering his insights and critical thinking. As an educator, He speaks the truth that matters. Our seasoned legislator, Danny De Hirang, is live every Monday, Wednesday, and Fridays at 6.30 to 7.30 p.m. via Facebook. Follow us on our social media platforms for more details. Mahalin natin ang Pilipinas!